Hello everyone! Welcome to my live stream. Kamusta na kamo yung mga langga? I wish that I could be like this. Dira na po mga pasok. Hello everyone! Kamusta kayong lahat? Okay pa ba kayo dyan mga langga? Ayan, nag-live ako hanggat maaga pa ngayon mga langga para wala pang mga ingay dito sa aking mga tabi-tabi. Kasi nag-iingay-ingay na sila, mga alaga namin. There was something Diri ka pre oh. Makita ka diri sa live. Ayan, mega shout out sa iyo Nightboat ni Verano. Shout out pre. Shout out sa iyo pre. Kamusta ka na pre? Ayan, mega shout out to you Jard Vlog. Maraming salamat Brad sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, kamusta Nightboat ni Verano? Okay lang din naman. Mega shout out sa iyo. Maraming salamat guys sa pagpunta sa aking bahay at kayo ngayon ako. Parang nag-live ka kanina, no? Brad Jard?
Pasensya ka na, hindi ako nakapunta kanina kasi ano, tawag nito, Naka-headset pre. busy ako. Ano, ang Sa may wireless. wireless, oo. Ang wireless, ang ginagamit ko. Asa ka diha? Uy, nakapunta ako sa bahay ni, naka-live pala si ano. Pre Idoy, kamusta na? Okay na ba, pre? Pre Idoy, ito pala girlfriend ko. Pre, pre, diri ako nuyab ba? Charot lang. Hi mga palangga. Dali, kumpari manakon ba? Ayan, color of the day, black, hehe. Ayan, mega shoutout sa'yo, Iday. Maraming salamat kasi ano, oo, partner talaga kami niyan, damit. Pareho din kami naka-gray. O, pre, tingnan mo. Pareho din kami naka-gray. Pareho din ang tsinelas namin. Pidoy, pareho din. Pumunta kasi sila dito. So, hindi namin talaga pinagplanuhan. Tapos pareho talaga yung ano namin. Suot. Ito pala si Pre, ayan, mega shoutout sa'yo, Pre Sara Cago. Shoutout sa host, Pre Noemi Competente. Wala pa man di ko nagtanaw, putang ina. Ay, dapalun ko na kung imo nga nasungad ko. Hindi ko nagtanaw. Ngalaw mo kung kamag-imo ka. Mapungos na yung mga langga kay ka ginot. Mainit. Ayan, Pre Sara, bakit hindi ka nakababa dito, Pre? Alin pre, kain na ta. Pre, naog di ba, Pre, kay mga unta diri? Ginot diri mga langga, uy. Ang lamig, Pre. Diyos ko, Ginoo ko, Pre. Idoy. Iday man pre. Siya man na si Idoy. Ang iyang uyab kay si Iday man. Oh. Na yun ko. Iday o si Idoy. Ay, naara mga palangga, si Iday o si Idoy. Ahaha, bigawon ka, Pre. Di puta. Iday, sumbagon, tagjud ka ba? Ahaha, unique. Unique, good, Pre, unique. Busog kay ko pre. Busog kami mga langga kasi kakatapos na namin kumain. Yung ano namin, yung tawag nito, pagkain namin, tanghalian, ngayon lang. Talagang nalalamigan ka dyan, Pre Idoy, ah. Lamig pa sa'yo, ah. Bakit late sa live stream ko? Hindi siya ano. Mas nauuna dito. Malapit ka na rin ba, Mamoni, Pre? O malapit na, Pre? Malapit na talaga, as in malapit na. Malapit na. Kumakati yung ulo ko sa'yo, Pre Idoy. Ayan, mega shoutout sa'yo, Mary Ann Daduli Maghilom. Pa-shoutout, Pre, ha. Mao na diha, na nagani sa abay, nakalimot pa jud og tan-aw. Mao jud, Pre, lami jud ni piktusan si Pre Mary ba? Langga. Dami nang namuni, Pre, ah. Ay, langga, available. Kay Pastilan. mangayo ko. Pagbaba bahay mo to, Pre, oh. Magbaba ko bahay. Oh. Doon si Idoy. Pre Idoy, Paano ganito? dikitan mo to si ano ba? Si Iday. Mary Ann Daduli Maghilom. Magbaba ako lang gahatay. Kachat lang. Di na ko kabalog post, pre. Diba, makato ka to sa imong channel, dayon, share mo.
Copy link. Dami nang namuni, pre, from Iday-Idoy. Oo nga eh. Kamusta pala si Margie Barabat? Namuni na siya, no? Congrats sa'yo, Margie Barabat, kung nanonood ka man ngayon. Dili pa ko kanao, pre, kay wala pa inyong mga alaga. Mauga ni di ay, pre. Ato pa man sila sa gawas, pre. Nangaon biti mi, pre. Naglungag mi diri, pre. Kapit na na, no? Ha? Kapit na na siya. Oo. Tapos mato na din ko dito. Oo, kadto ka di sa ko ang live stream, dayon ikapilink mo. Sobra pa jud ka sa cesarean, pre, no? Makalimot ba? Nakalimot na di ko sa pag-post. Diba nagsige na ko post, pre? Pag maadugaya na dayon, pre, di na dayon ko makakuan. Home, pre? Mm. Ha? Hindi, uy. Isang home. Isa time pa kayo, nag-loading pa. Loading mo din lang. Oo, sa comment ka, i-ano mo, i-copy mo tong... Nakapit naman to. Ilong press pa. Dire no. Oh, paste. O, di ba? Naara pa lang nga. Nagbaba ka na ng bahay mo? Nara. Hina, dire. Gani siya pa, pababa si Iday pa dahil pagkatapos mga pilang kuan. Si Margie, muni na. Oo, pre. Nakita ko kasi pinost niya sa ano. Si Empire blooming din. Muni na rin ba si Sis Empire, pre? Ayan guys, congrats sa inyo sa mga namuni. Ano ba, Preday, Predoy, nag-ano ka na rin ba? Nagtawag nito? Sumali ka na rin din sa Team Focus? Ayan, mega shoutout pala sa Team Focus. Ayan. Grabe, kadakua sa mga maskulado. Diri namon, pre, oh. Mga buktonon, mga plangga. Sus, Ginoo, mga butkon mo. Wala, dakua, jud ba? Saan pa, mi diri mag-slim ba? Ano? Matik na agad kasali ako sa Team Focus kahit nung nagsusupport pa lang ako kay Iday. Hahaha. Jacket naman, pre. Hahaha. Wala jacket. Hindi kita majakitan, pre. Bakit? Iwan ko tong baliw na to na cellphone na ginagamit ko. Hindi kita majakitan. Except na lang kung... Ang kanangad ko ang pre, cellphone. Bakit, pre? Nilalamagan ka na ba, pre, dyan? Mainit naman, ah. Nahiya naman ako sa iyo, pre. Jakita na kita. Jacket na, no? Pag-comment ba kami, jacket ka na. Asa man akong jacket, nagitugnaw pa man lagi ko. Di niya maklik yung link pag walang jacket. Asa ko Ay, oo pala. Uy, ano ka ba niliwat, pre? Nakalimot ko mag-ingon si mo. Panaog tuliwat imong balay. Wala ko putro? Oo. Nanang pa man siguro ni. Ay, napa man mo. Nara. Para plangga. Diha na. Wow, bakit saan ba si Iday? Ano Iday-Idoy pangalan, pre? Ilan? Ilan ang pangalan? Pangalan dito. Oo. Ayan, pre, oh, puntahan mo ang bahay ni Pre Iday. Idoy. Nara si Iday. Tulog, hahaha. Okay lang yun, hayaan mo muna. Nara. Si Idoy nasa pre, si Pre Idoy. Puntahan mo ang bahay niya.
Pre Doy, puntahan mo din ang bahay ni Pre Mary Ann Daduli Ako na siya Magino. gikuan or taon-taon pa. Taod-taod muna. Ay, dili, sige, unahan mo siya. Pre, unahan ka niya, pero mamaya mo lang Pwede siya na ako balikan. mag-like? Start Kumana na yung video antes ka mag-like at mag-ano. comment. Oo. Iday! Nagpapahinga pala si Iday. Mega shoutout sa inyo, guys. Maraming salamat sa pagpunta sa aking bahay. At naka-live din sa wakas. Like na. Tapos subscribe. Laki ng ano ko, no? Ala, dan na nga sa'yo siya sa'yo, pre. Ha? Dan na pala siya sa'yo. Ako nga din. O, Mary, dan na. O. Ayan, balikan mo siya agad. Mamaya yung main ko, idikit ko lang. Sige. Ay, ninja lang pala niya. Idinikit niya ngayon sa'yo, pre. Mamaya, idikit niya din sa'yo. Hello sis, dito na. Time, I've been passing time, watching trains go by. Oh, my life. Standing da-da-da. Comment na ko. Paghan siya. Ay, kuan man din ni gamay. Commendation ko ano. Eh, yung subscriber, gamay pa. 489 pa subscriber. Ayaw nga kong gidikitan. Parehas ni. Gamay pa sa subscribe. TikTok man po ang ginauna mo. Kaya kung nagsab na ka nga nagsab, eh di daghan na. Ano ba kayong topic? Pero wala akong i-topic ngayon ah. Pagka nag-views sa atong kuno, 19 views, ay 22 views. Taas-taas pa ini siya, pero daghan nag-views. Kaya kay views ang nakabutang pre, gihuman dyan na nila, no? Oo, nag-views gina sila sa inyo. Pero may haraman nga, ano lang, kadyot naman sila magtanaw. Na di man na mo-continue po. Siguro. Pero kung mga gamay-gamay naman na, ay dili man na siya po. Tatawa yung profile ba? Oh, malayang gihulog. Kamao na? Siguro. Saan kayo madalas mangisda? Saan kayo madalas mangisda? Ako kasi pre, hindi na ako nangingisda ngayon. Ang sa akin kasi, kung sinong unang nag-PM sa akin, doon ko binabalikan. Hindi ako nangingisda na pumapasok sa mga live. Lalo na ngayon, medyo busy, so hindi talaga makapangisda. Pero ano, minsan tingnan mo pre sa ano, sa may, ang tawag dito, yung sa YT, makikita mo lahat ng mga nagla-live dyan, punta ka. Lalo na kina Grace Escalera, tapos sino nga tong ano ni Grace Escalera? Kaso pag doon sa ano sa bahay ni Grace Escalera, ang marami talagang mga viewers niya doon, pre. Tapos ano pa, panay baba lang ng link doon. Scroll ka lang, kailangan stop mo muna. Tingnan mo pre, hindi tumataas yung ano ko ngayon, mga subscriber ko, banana ko kasi hindi nga ako nangingisda. Parang tinamad na ako mangisda. Mamingwit na lang ko, pasag tayo lang na yung mangisda. Mamingwit na lang daw pre, dili na mangisda, pastilan lagi isa ramana. Na ako'y kuhan po dito pre. Na ako'y pang bingwit. Magbingwit na lang tatag sa tagsa. Naoy. Pangit naman pre kung sunod-sunod yung baba ng link. Oo nga, pangit nga pre, pero alam mo pag pumunta ka doon,
sa mga big time pre na mga nagla-live, talagang sunod-sunod. Hindi naman sabi na sunod-sunod yung halimbawa isang tao lang, ibang-ibang tao yung sunod-sunod yung mga link. Kaya nga may minsan mahirap mangisda doon kasi tawag nito. Ang bilis mag-scroll. Lisod kay manguwag. Hahaha, pareho lang yun mangisda at mamingwit. Hahaha. May pagkabaliw din kasi itong kumpare ko na din to eh. Ano, pinasanday pa yung tiil mga palangga. Sanday-sanday lang iti Eldri. Sanday pa yung tiil. Tapos meron pang isa pre eh, nakalimutan kong pangalan niya. Buntok. Ang pangalan ko. Kay ano din pre, punta ka din kay Glenmark Kalimlim. 4 million Glenmark na nanaw sa Kalimlim. 4 million. Ayan, welcome sa aking 4 million viewers. Si Glenmark Kalimlim pre, punta ka dun sa kanya kasi marami kang mangisda doon. Ayan, mega shoutout pala kay JD's Vlog. Naku, si Geraldina, oh. Wala talaga to si Geraldina ba? Sige, apa nila? Bandang huli siya din nag-sorry. Kanina may nakapikunan ako sa isdaan. Ako, ayan na naman tayo dyan, pre-idoy, sa mga pikunan na yan, ha. Ay, edi mabuti nag-sorry, pre. At least okay na kayo siguro din naman. Mahirap din kasi pre pag may ano, may mga kaaway-kaaway ka or may mga ano. Ay, excuse me mga langgaan, antok ako eh. Diyan ka pa rin. Wala na si Pre Idoy. Hoy, Iday, asa ka? Bakit ka nawala, Iday? Si Idoy mana. Si Iday tulog. Lalaki ni si Idoy o babae? Di legit daw sabi, di daw nakita kasi bakas ko. Dami. Ay, ganun minsan. Minsan alam mo ba, pre, meron ding mga ganyang tao na pag ano mo, may nakasalamuhan na rin ako niyan kasi sabi niya, dikit daw tapos, pero imposible naman na hindi niya pre makita yung bakas mo. Pre, pag idikit mo, pre, yung iba, mag-ano sila, Kaya nga ano dapat, kailangan pag magdikit ka, kailangan may bakas. May bakas. Yung magko-comment ka ba? Bakas man yan. Pag walang bakas. Kasi pag walang bakas, mas lalo sila mahirapan kung kahit pag sabihin mo sa kanya na dinikitan na kita tapos wala ka dong bakas, hindi niya makikita. Yung sa atin. Except na lang kung mag-notify sa kanya sa email niya. Notification. Oo. Imposible naman yun, pre, kung hindi niya nakita yung bakas mo. May pinuntuhan siya siguro. Sa premiere niya, nagpunta ako doon, din nag-sorry. Bakit nag-premiere ba siya kanina, pre? Hindi ko nakita. Busy ako kanina eh. Busy ka TikTok. Busy kami kanina kaka-TikTok ni Premiere sa TikTok niya. May katulgon galing ko, pre. Pag TikTok, para dili ka makatulog. Nagsaba man yung live pa man ka later on. TikTok ta kayo, busog kayo. Take you by the hand and wish.
Wala ba tayo suklay, pre? Wala pang-ayos buhok natin. Hawa na suklay pa kadiha. Oh, malangga inom ta 7 up. 7 up. Akyat ka ba, pre? Pre Doy. Try mo nga akyat, pre. Paano mag-akyat, pre? Mula ba? Akyat ka nga, pre Doy. Usap tayo dito. Paano man mo saka? Wala may hagdan. Ayan oh, nagbaba na ako ng hagdan, oh. Dayon, saan niya pagsaka? Makikita natin mamaya yan kung aakyat siya. Akyat ka, pre Doy. Samahan mo ko dito. Sabihin ka ni Idoy, may kasama ka na dyan. Bakit gusto mo pang may kasama ulit? Pre, saka, di ba, pre? Basi matulog ka na, pre Doy, ah. Tiktosan kita dyan, pre Doy. Hindi pa to nakaakyat sa akin, eh. Wait, pre, ayan. Ang gusto ko sa'yo, pre. Aakyat siya. Wait daw. Iko ba? Papugi muna ka, pre, ah. Disturbo kay kasi mo ang kuan. Sa trabaho. Trabaho. Kausapin ko lang si Iday. Sige, pre. Akala ko ba tulog si Iday, pre? Akyat ka dito, pre, para naman maka-akyat ka sa ano ko. Kaya nga nag-StreamYard ako ngayon kasi ano tawag nito. Alam mo naman na minsan lang ako nag-i-invite sa inyo, ha? Ano naman, nahimo naman ng 3 million. Bilyones. Meaning, 3 ang nagatanaw dun Oh, sa true na lang naman na. Oh, duha man eh. Kitara. Ara si Pre Idoy. Ikaw. Kitara. Si Idoy dayon. Ay, si Iday, nawa naman si Iday. Si Idoy. Ano, gusing na, pre? Papasok naman eh. Anong gusing? Ano nasa piman? Pagtarong ba, Pre Idoy? I wish that I could be like this. Nag-break pa si Pre Idoy kaya wala nakalimutan. Gagawin ka ba? Agay! Tarong kang ginapang-ingon mo di, kaysa naka-StreamYard ba ako, sung bagong tarong ka. Nakalimutan. Gising! Kasi siguro sa kanan niya bakit hawak? Gising na. O sabi ni Primary dire, nag-ano pa ka daw. Tampalin mo na ba to, pre? Tampalin ko na. Pinagtitripan kay, pasalamat nga ako dito si Pre Idoy, oh. Kung wala talaga, nilalangaw talaga tong ano ko, Pre Idoy, StreamYard, oh. Sa kumo lang, eh. Nagpagwapo pa siya, naligo. Tapos naligo. Grabe, sa Pinas, nasa maligo, sa mga oras. Ay, naka sa Pinas, Idoy? Alas 12 May na ba papa Idoy. Paana amig Pinas, Doy, be, Doy. Mingaw na kayo ko sa Pinas, Doy. Wala ko, iuli, Doy. Gusto na ako Dili na ka mag-start, pre. Hindi ka na siya dire, pre. Nakauli or direct para sa Pinas. Basta pagkakilala ko sa Pinas, sa hahabuti, di bangaw. Di naman bangaw, pre, langaw lang. Grabe, manangin mo, pre, oy, bangaw, dito ko, adod na nga bangaw, oy. Ayaw lang ba, paglangaw lang, anay, oy. Di po, gargin yung mga Ilongga, ang mga Bisaya, ni. O, sulod ang mga Bisaya, ang mga Ilongga, dira. Langga, Bisaya, rabang ko langga. O, niyang uyab niya kay Bisaya, man. Ala! Ilogo na ko na mong uyab. Ang uyab ni Pre Idoy kay Bisaya na. Babae. Si Pre Iday, si Sis Iday. Oh. Sus ganina ba nang hagdanan akong pre nga ginpanaog wa jud ka nagsaka di ba? Ayaw pre, way ang-ang. Ano man ang si Pre Idoy oy? Way ang-ang pre, escalator ah. Tuban ko karon ang ingon ni ano ba ingon siya nga?
Nagkuhan yan eh. Wa atong escalator. Ah, asa na ko kao? Steven, Ginoo ko kakwaton na ako ng escalator. Oy, kag dalon siya. Yan ang escalator. Yung isakad. Ayaw sa Pre, pag saka na ba sa akong Ay, escalator? ito, pre. Walay nanaog na escalator. hagdan. Walay hagdanan. Ara na akong hagdanan, no? Ara na. Walay escalator. Taas mo. Pre, unsa man gusto mo butangan tanakon sang ni ganito ni? Butangan akon sang carpet nga pula. Ning kabuangan kay gid namon pre idoy ba? Marchingan niya. Advice ganda. Wag mo kong lukuhin at baka magulat yung mga pamilya mo. May pakarupit na pula ngayon dyan. Yun para gagawing patay ay animal ay. Ginutiri ay. Murag ko sir sa lang akong buhok bipin no? Naman. Oh, Oh. sir. Guwapa kayo ni. Guwapo kayo na akong uyab doy. Ang sirag pagwapo. Si Idoy. Happy pa na sila ni Iday siguro. Hoy, Idoy! Sunod ba? Kay mutanaw ko sa iyo sa mukha ni Idoy, Iday, oy. Asa may imo abi dala din? Bakas. Ay wa man di ay kas ano big friend no? Unsa na? Sana kung itan. Tuluan ka magsaka sa kong stream yard. Unsa mo saka? Sinayang ni mo signala diri. Amang ko nagkunik. Kas taas ka. Kusog mo na pero hinay na gusto bilangan gamit. Hi, Idoy. Hi, Iday. Idoy, Iday, Iday. Iday, Iday, Iday. Unta someday. Ikaw ug ako. Pagkahinig ug maay. Yeah, later on. Okay, nabuang na niya akong signal. Diri ko magbindot like, no? Like, tuturan mo pa ko sa piktusan ka diha. Gani, pre. Asa ka ito mag-post, pre? Mag-post ang, Kung mag-post ko, nakalimutan ko na. naka-upload na ka, haw? Wala pa. Sige na kong upload. Sige na kong upload. Good, nakalimut lang kung usapan ako pagsunod. Kung saan mo nang tuyo mo pasabot, Magpatudlo ko, asa ko maagi. Di man ko nakaagi. Di, nakalimut ko ba? mag-post ka sa YouTube. Kumbaga, direct ko. O asa imong video kung i-post mo. Later. O, dahil buang ka. Kinala may video na ka naka-ready. Dayon, i-share mo lang mana. O, tapos, Share mo sa YouTube mo. sa channel, no? Tapos, Dayon, nabutang ka to kung sa imong caption. ang caption, kaya naman to yung mga big letter, asa to dapit. Ang title gid mao gina imong ano. Dagko. Dili ang kung unsa na ang natabo da sa kung ipa-title mo sa ano ba. Asa ko mag-select? Ayan, mega shoutout sa iyo, Chubby Cusinera. Hi, Sisi. Thumbs up dan po. Maraming salamat sa pa-thumbs up, Chubby Cusinera. Maraming salamat, si sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, wala pa lang jacket to si ano, si Bakit kayo magbibigay ng jacket na tag-init pa naman? Wala pa mang winter. ito. Saan kita dyan gusto mo? Samo ka, Samok na nga ko ang kauban, di ba? ay na, manguyab sa kong sa Facebook, be. Tapos dilan manguyab daw siya daw. Murag ka laki ba? Pwede mo maplangga. Wala, atong kanta sa una pre pa, katulad kanta ng live ka, wala. Aha, natatawa sa inyong dalawa. Nakakatawa kami, sis. Baliw, may pagkabaliw kasi itong kasama ko dito, sis. Dili, murag. Baliw jud. Baliw din talaga daw. Buwang ko sa COVID lang ga, kayo wala ko uli-uli lang ga. Dili ko mag-ingos yung hinanakabayaan mo. Dili pwede. Nakalimut to, wala ka na ko, isa ra ka po. Stricto ba yan ni si StreamYard?
Good vibes lang. Ayan nga, oo. Pag good vibes lang talaga kami dito ni kumpare ko. Sakit kayo mukha mo tipos eh. Hilot-hilot, ganit ka. Ah, hilot? Hilot-hilot. Bot-bot yan! Hilot kayo. Wajud mi di trabaho ba? Walay mga amo, naggawas. So, kami lang duha dire. Oh, rape po na ko. Hoy, Idoy, asa naman ka Idoy? Ganina, pag ko si Ganina Idoy, raw oy. hagdan. Wa man gud magikuha ng escalator. Si Pre Idoy ba? Palayo lang namon kay kita jud nga akong maskulado ba, kadako ba. Masko. Ay pre, o pre. Asa na ka? Saka na ba? Siya nga, pre. Si Idoy. Pre Idoy, oh. Ay, Saka na, pre. Ay, nagmuni-muni pala siya. Imo po, nisturbohon. So bago ang takakaroon dugay Pre Idoy mo. Ganina na ko nag-ano sa imo ba? Pangalawang beses na ako magbaba ng hagdan, pre, ha? Ang iay ng Ayaw pamangkin pagsugod, ko, pre, ha? pag Baka dili ang masipa escalator, ka dyan, ha? Dili, Ay, may escalator pamangkin eh. pala siya. Baka maingay ang pamangkin niya. Ah, okay, pre, I understand. Saba? Oo, maingay yung bata. Hindi pwede. Escalator, lagi ang gustong ibaba niyo. Escalator, wa man tadi escalator, oy. Ayaw pakita pa yun. Nakita naman ka ng way ab. Ano? Ay, kaya wal na bayanan ni way. Wala ko nakabante na. Tubang man ko sa siraan ni Mas. Langga, nindot pa dyan nga akong kauban diri ba kay Dagan, nagkayo Nanguy sa up mga ka. palangga. Asa ko maglingi, to ang dagway na ako. Unya, sabi na ako, anak karoon pagka makabalo. Pag-views. Oo, ang ako na usan. Saan ba? Unya, ate, mga palangga, sige, rabang ko niya og liktan. Wa jud ni ko grabe dili jud ni supportive nga pagkakumpare ba? Sa mga palangga, Ano ba kay wa man siya nagtan-aw din sa kuha oh. Ako maligagana ni tanan ba? Lima lang bayhana ni oh. Para apit na pud kita ma-monetize ni. na, may nagpalitsuran ko na langga, kasalo na mo. Apit ta ma-monetize ni. Kinsa? Ha? There's something. Bati kay natugdagway na ni pre. Be. Sus, unsa na naton kay dili ta mga ano? Ang daya nyo dyan, pre. Ang daya nyo dyan, nag-ano sa oh. Daya natin daw. O, pre. Oh, okay man? Pareho rama. Mas dako na ko siya, aba. Ganyan talaga kami pre kasweet nitong kumpare ko ba. Oh, dudugay tabuna na lang ni niya nga kung nawong dire. Sugay ko mga Sige lang pre, bawi-bawi lang kapag may time pre. Pagpungko ba pre? Nabusa man nagtindog ni. ko busog. Mga palangga din ako kaginhawa sa kung kabusog. Sus Ginoo ko eh. Ang akong tawag ni Punggot. Uy, katulugo naman ko. Tara mo mataspa ko da pre. Saban. Sino mang nag-vlog? Kapag ako mas naka-StreamYard pala, di pala tayo pwede makabidyoke nito. Pag ano di ang pwede mag-video kay pre? Ang pwede mag-video Asa may wireless ko pwede Putsay mo! dapat nag-direct na lang dito ko sa camera ba? Sa YouTube. Ano sa din na StreamYard eh ka nagkuhan? Sa din na siya. Tama lang kasi dito kasi. Sugay ko pa. Ikaw lang ang someone. Na di man ta makabidyo kay pre. Saan bansa nga kayo, pre? Riyadh, pre. Saudi, pre. Saudi, Riyadh. Pagtungko ba, pre? Ay, Saturn! Aray, ay, anima na. Katulolo ko si mo, pre, ah.
Mag-exercise ana isa pre kay dako na daw yang tiyan. Lamata ni ping bangkuan ni kay dito kami kasi pre natulog tapos siya pumunta lang dito kanina. Baka pag nag-videoke ako masisipa ako ni Lolo. Video kita pre ba? Umanta din no. Sama niya kanta. Juan. Dangerous. Ayaw din ako siyaw tayo. Bagong tarong. Bawal mo sayo mga palangga mo kantara namin. Check ang taon na to pre. Taon siya lang diha. Nay mag-request din dili tayo makabalo. Ano ta? Buisit ka. Nakadungdong. Nakadungdong din kami ba pre? Unya nagkatakantaman ko no, nagkatakantaman me. May nag-request pit minsan itong nag-request ko. Kipa music pre i-try pa na mo pamina mga palangga di man jud may kabalo. Tapos ang ending dili mi kabalo dayon. Di ba lang? Wala na lang. Ingo na lang po ang nag-request. Manok na pula na lang. Ayaw. Oh, sagad pa jud ingon kami ba nga ano. Ayan, nagimig shoutout sa iyo for Dapia Margie. Day, congratulations. Oh, monetize ka na pala, Day, ah. Margie, brabat. Kanta galit ta pre ba? Nuno. May dyan ka ba sa inyo? Anak, putik, wala pa naman ako Isa sa bahay. na. Meron ibibigay to. Sino yan pre? Si Ate Celia ang nagapanghatag to sa Puaba, pre. Pinay. May hatag na, pre, basta mag-ingon. Naghan siya pagkaon doon. Replyan ko na eh. Mamaya pa kami uwi, te. Bakit? So may ginahimo ini siya kung buhok ba? It's a prank! Ha ha ha. Dili. Totoo ba ano? 'Di ba monetize na siya? Ano na ang buhok rin, no? Ano? Bakas pa rin. Wala. Nakakas pa ako. Nakatalags na. Kanta galit ta pre ba? Kasi paon ka. Dali mo request dili dai. Yawa. Medyo ka kanugo na lang sa ako ah. Iday-idoy saan na? Ayan, Kurdapia Marje. Congrats sa'yo, Day, ha? Kasi na-monetize ka na. Sana all. Na-monetize na. Kanta nagalit pre ba? Kantami di din. Paon, may baka ano. Kung si paon tawa na mabuti tiil mo balos. Si Paon ka na yun, mabalos ka. Asa po ang question, kapag muni ka na po ba, pwede nyo pa din panoorin sa ruling video mo na hindi nakasign in sa waiting mo. Hindi ko pabalot na ano nilang ilang pamako. Pre, ayaw tandugan, pre, ang Bluetooth ko. Yung Bluetooth di ka? Oh. Iday-idoy saan na daw? Sabi ni Kurdapia Marje. Ano ba yung hinahanap mo, Marje? Ay, nagsugod naman di ayo. Nauligin ako. Siya siyang kanta. Ikaw rin magkanta diyan, naghinangol ka. Dukdukot ka karon. Pwede may sabi. Pwede magkakanta nga. Ikaw lang kakanta. Di what, be? Ito mo na, magtanaw ako, dili ko kabalo. Pwede mo na magtanaw. Galing dili ka ng mga dungog. Ako lang mga dungog. Day pa sa video be para na ako. Congrats video day maya. Ay nahulaw daw ko oy. Marje. Ina mo pwede niya. Pwede ka kanta pero sige kanta ba pre? Ito
Ikaw lang ang someone nga never na akong let like go. your eyes, you look away when you pretend to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. You wore it more the world I know I won't. Hala, sala man ni siguro ning kantahan ni oy. May kayo makanta kong bilog ang Pre, promise? Anong promise? Promise Tomorrow, me. Margie. Promise daw, sabi ni Pre Iday. Apridoy. Ikaw lang ang someone na never na akong let go. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket just so I could always be near. I love you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever. I know I can pay you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. Love you till the loss of snow disappears. Love you till a rainy day becomes clear. Both. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know. Sige, Idoy, antay ako. Gusto ako sumayaw ni Margie, pre. Sige, sayaw ka, pre. I like the way you try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the notes on every song you're shining. I love the little things like when you run nowhere. I catch you steal a glance and solves it perfectly. Sometimes when life brings me down, you're the cure my life. And a bad rainy day, you take all the worries away. Host, ikaw din. Bigay ka ba? Ano sasabihin ko, Margie? Nahiya ako, Day. Pass na lang ako, Day. Oy, Margie, salamat sa pagpunta sa bahay ko, Day, ah. Gabi na kayo uuwi kasi kahapon pa sana kita bigyan, bilo-bilo, wala daw kayo. Ay, oo, te. Pila di ka kauras Mamaya mag-live, pre? na kami uwi. Pinapapilis mo talaga ang live ko, pre, no? Sarap kapiktusan. Katulog kayo po, pre, ay. Tutulog ka. Saan po matulog? Dali di usaran ng Bluetooth, oh. Dali. Dali, halika na, baby. Di na ako sanay nang hindi kita katabi. Oh. Ano saan kanta? Kuan. Ibuta mo nang ituon sa imong sulod, oh. Animala, magpangyawa. Tapos yun saan man eh. Oh. Dili siya dayon pag-iamuha na, ha? Ay, Diyos ko, kadugay, ibutang na lang judo. Unsa ka kanta, dali? Isa, wait. Sa galin, nindot nga kanta. Manok na pula. Dili. Matapang. Unsa, no? Kuan. Ang ko, di ba? Unsa? Thanks to you. No, napaong ng ganti ko. Ibutang na din mo ang cellphone gani, oh. Thanks to you. I-watch. Thanks to you, Lucky. Thanks to you. Ah, ang ko, di ba? Ara na? Thanks to you. Wala man lagi Dai. music. Dai isn't, ah.
Anong essence ah? Love naman. Wala may tingog ni. Wala ka tingong diha? Wala. Pag sure ba? Magali. Ikuan sa balik sa kuan. Dili dugay ka ano pre kay ano na siya daan. Ara na? Wala. Nana, connected daw. Hmm. Dili mo dugay ka hikap kay bala mo ano na siya pre. Connected. Ah. Kuwain ni sound to. Dai essent ah? Anong essent? Gawa ka video dai ba? Congrats video para sa akin dai nanamuni na ako. Okay, ay try ko mamaya dai pag human ko ano ba? Kung ko di pre. Showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do thanks to you. Teaching me how to feel, showing me my emotions. Okay dai unya dai Margie ha. Letting me know Paguban na akong live. from what Pinawalaw biya ko. is not, what I get is more than I ever Don't hoped for. don't try do it atay ka. Walang ya Margie. What I hope English po kini na kayon ka. It's a prank Margie. Ano ba yan pre idoing prank mayan kay Day Margie oy. No valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from Di believing. ati mana nang imo ano Margie ba para makuha na di dayon imong tawag ni imong pin. Diha yan ang ano ni Wala sa tro. katulugon ng imong mata. Unsa na makauras nagtulog? Alas 3 na siguro. Sus Ginoo ko naganag unsa pa ka? Nag-TikTok. Oh yawol. Mao diha. May na tong bawa pilas ka. Tulog daw siya alas 3 mga langga. Ayoko na. No valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you, thanks to you, for teaching me how to live, showing me my emotions, letting me know you speak. And Margie, now saka di ba, Margie? no mistake. Unsa ginabuhat mo na Margie? Saka di ba sa akong StreamYard be? I let my break down, forgive me, but it's true that I am making with the love I feel so real. Thanks to you. Na ako na po rin na makatulog. Unsa naman yung kanta? Kumana? Ikaw na, Pod? Ako pa. Ikaw pa. Sige, ako lang maano din. Unsa ang kanta? Bilog ang naging tapat, pre. Laging tapat? Laging tapat. Laging tapat. Totoo. Ano, wala music. Diri sa dalawang ba ng music? Oo. Dili man pwede diri. Sikto ba yan si ano? Si Tulog ko, pre, no? Katol ko na kung mata, pre. Oo. Daw matulog na mo mata. Oh. Excuse me mga langga. Na ano din ako sa iyo sa tulog mo eh. Inis ang bayana na to. Ako na Yawal! ang naging iibigin kung sa'yo'y ibigay buong puso't damdamin. Di ako makaranas na lumuha kahit minsan lang. Di may sasawa, di magbabago, di
di maghahanap ng pag-ibig na papalit sa puso ko. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat at laging totoo. Sana'y di magbukas ang pagtitingin natin. Araw man ay lumipas, di natin papansinin, pagkat walang ibang laman ang kapwa nating isipan. BJ ko na to, pre, hanggang malubat ang ingay ng kasama mo, Di joke. Ha? masasawa, Kinakantahan na ako, pre. di Naantok daw siya, pre, eh. Di maghahanap Pati ako naaantok na rin. ibig na papalit. Nakakantok yung kanta niya, pre, no? Ganyan ka Parang sana, bigo yata to sa pag-ibig. Iniwan ka ba ng uyab mo? ganyan ako, laging tapat, Iniwan yata siya, pre, ng uyab niya. laging totoo. Magkulang man pagka minsan, talagang kasama yan sa ating buhay. Di magsasawa. Maraming salamat, Apridoy, ha, sa pag-BJ. Di maghahanap ng pag-ibig na papalit sa puso ko. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat at laging totoo. Wala ba kayong mga kamay dyan? Ay tapat, laging totoo. O, ito na po, pre. Yan. Hindi. Biyawa po kayo niyo. Sa man mo kantan, ako na po mag-search. Manok na pula? Yawal. Ako lang ma-search. Sabi kong manok na pula. Sa'yo yung katakong tapin. Close. Dugay na ako, wala na makanta ba? Ano yun? Ayan, ang kakantahin ko pala, guys. Inaalay ko po ito sa aking pinakamamahal na uyab. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Diba alam mo to? At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang... Hindi pala muna ako makakanta, guys.
Putulin muna natin guys ha, bawal kasi pag nagpe-pray sila. Ayan, mega shoutout sa aking 3 million viewers in the house. Ayan, maraming salamat sa mga pumunta guys. Kay Prisara Cago, kay Cordapia Margie, kay Priidoy, kay Sis Chubby Cusinera, maraming salamat sa inyo guys. At saka kay Brad Jard Vlog. Ayan guys. May ano pala ako dito. Ano bang pangalan nyo ni Rick Claveron? Ayan guys, ipagpatuloy na natin. Kasi nag-pray sila kaya kailangan huwag maingay. Hangot kayo. Ayoko, gawin ko yung Lugo kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko. Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho pagkat ikaw ang lamahan ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Pre, dikitan mo nga ang binaba kong bahay, pre. Asan man? Ako? Hindi ako makatulog sa kakaisip Singalan na niya? Mo ani? At ikaw, Mo ani? sinta, dili, uy. Kani o, imo man na o. Akong ganinalan, pero ang balay, dili na ako, Ay, kinsa man yung balay? Pwede na. Hinablo sa akong bana. Sige, padikitan. Pag kundi mo ha. Ikani? Oo na. Tanawa na, kumana na, kay 1 minute naman na ang Iwan ka baka sa iya, ha? Kaya para madikitan niya ka. Diyan, i-tiktok ni April. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta.
Ikaw ang dahilan. Man, di ni siya, no? Yan, di pang kuan. Ang Mga ginayan kong busis ko. Inablos na sa akong bana gani. Ang anak na sing maguwang ba. Katulo man na sa akong mag-YouTube, baby YouTube man siya. Mawala ginababa ko yung balay ba. Hindi na kong tingog, kaya di nga daw kong mga monetisara. Bahala siya dira yung banining balay. Mao, kung mo kay di man na masukog ng sab. Isa na lang natanaw sa kung kanag-video ko. Pag tanaw ka, dili lang ka, video sa ko. Unsa naman imo? Pantawon din siya. Uma naman ko. Ako? Kuan. Sige, ito kung ikanta, pre. Kantahon na tumasin ang una ba, pre? Saman. Dili man, asa magani ko ito magkuan gani, pre? Kailangan pa bang ako ay Diri? tanungin? Mag-comment? Unsa ka? Oo, diri araw comment so. Kailangan pa bang ako ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita Ang imong mga ang muta. aking damdamin. Lami jud imong gistal no, kato-kato diri sa kuha, dayon dugay-dugay, ipagawas na pod. Da. Tama no. Ano, mag-subscribe Manang ko. bibig na mahal kita at wala nang iba. Ang dugon tanin ko mong tutoy niya kay nakalaig kita ni Wala. Wala na lang inanalang. Baan. Busog pa ko na. Wala pa nawalang kagubusog na. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita ang aking mga mata. Masdan mo't makikita ang aking mga mata. Lami mo pa, kantahon mo sinong una ba, Bill? Kung sakaling ikaw, Perby. Kung sakaling ikaw ay lalayo? Grabe ba? May pinaghuhugutan ah.
Bago naman train ako na dungo, may nag-ano naman. Sayang. Sama kong ilok. Ang bingit Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anin ng pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Nabuang na si Primeri ba? Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ani ng pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Unsa rin itong imong asa kay ginapre? Unsang imong ginapa-request? kung sakaling ikaw Kung ilalay. siya'y higit sa akin, naroon man ang Ganun na kamaniwa pa ng humana. Hindi lang, di man tawag isa ba? Dili ba ba? Bago pinabastos na nakaroon ng ilangan. Wala ganina, sinura. Ano? Maras na ramiri. Hindi ka na Ayaw pagkanta. Oo, dili na siya maganda basta mag-pray muli ang pray niya. Hinaya na sa pray, sensitive ka tama ang nadaan. Magano siya, magpalong na siya. Tanaw. Oo, dili na okay para naka-views siya. Na. Para naman na. Di. Dugay-dugay lang kay nagasaba. Look away when you pretend I like this thing. Asa man ani pre? Asa Connected na lang. I like you more. The world may know, but don't be scared. Nabuang na si Primeri mga langga. But after all this time, I hope you write down. Darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ika'y magmahal na ng iba. Ang halaga ang mabuhay pa. Yun na ang araw at ang buwan. Okay. Kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat hindi natitibo Ay, Ginoo ko. sa buhay na puno na ng hirap. Tangi ko na lang pag-iusap. Saan ka man ngayon uhirang. Baliw na ako, haha, from Mary at Daduli Maghilo.
Di niya alam anong pinagagawa ko sa CP niya. Teka. Aragoy ah. Ilan lagi. Wa na si Pridoy, oy. Pridoy, diha ka pa, Pridoy. Ay, wala. Ah? Manananaw. Ari, dua. Isa, dua. Sakaling Kaya mabidyo kinataha tinuod. layo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Dalhin mong puso ko. Unya, paano na lang kung mamatay na ko kawa ko puso? Ito ay tinatitibo. Ayun mga langga, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa mga pumunta, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Kami ay may magbibidyoke na ni Pre Mary. Ayan, thank you so much, guys.